Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Shoutout sa lahat ng mga perpetual lives. Maraming salamat po sa Best FM Radio Station Award mula sa Alta Media Icon Awards 2025. Nicole Yala, kwento mo naman sa akin. Kasi hindi po ako nakasama doon kasi may ibang ganap din ako. Oo, sige. Bago mo ikwento yung ganap mo. Oo. So first time na mag-attend ng awarding ceremonies si Kim Chino Oo. at si Tai Tangelo. Mhm. So ang pinili ko talagang mga kasama Oo. ay yung mga new generation of DJs. Ayan. Grabe yung mga yung mga hirit ni Kim Chino tsaka ni Tai Tangelo. Sigawan talaga Grabe. ang mga estudyante ng Perpetual. Kaya naman sobrang init lagi ng pagtanggap sa atin dyan sa Perpetual. Kaya talaga tayo ay super nagpapasalamat. Tapos ang bongga kasi they are celebrating this year their 50th founding anniversary. Wow! Saktong-sakto. Saktong-sakto. Ang Love Radio 50 years na din. Yay! Ayan. So, salamat. This is not our first Alta Media Icon Award. Pang-nth time na po kami naka-receive. But every time na nakakatanggap tayo, imposibleng hindi tayo pumunta. Lagi talaga tayong present. Kasi kapag ka ang award ay galing sa academe, Yan. galing sa school, alam Tama. po natin na ito po ay true lalo at walang halong eklabu. Yan. Basic po yan. Basic. Salamat ng bonggacious. Kasi ang gusto kong malaman kung sino ang mas tinilian. Si Kim Chino ba o si Kadyot? Si Kadyot. Walang sinabi yung kakinisan ni Kim Chino sa kakisigan ni Kadyot. Ayun lang. Lagi naman na kapag ka may awarding, ang pinaka-superstar sa lahat ay si Oo. Kadyot Pino. Yan. Pag narinig na yung Kadyot lang. Ayun. Plakadong-plakado. Talaga. Kilig na kilig ang mga estudyante. Ikaw naman, kumusta ang ating premiere ng Light of the World sa SM Mega Mall? Ang saya-saya. Siyempre, mga nakadaupang palad natin, yung mga artista. Ay, taray. Nag-artista Ang tanong, lumebel ba yung kakinisa ng ulo mo sa mga Lumebel. artista? Lumebel naman, hindi Ay, wow, lumebel. Yung kinis ng ulo lang. Ayon. O, ano nangyari? Oo, nakatuwa lang. Siyempre, na-meet natin doon sila Mika de la Cruz, saka sila Nash Agua. Ay, syempre, mga kabatch natin. Yeah. Sarap. Kabatch natin yung mga magulang nila. At wag ka, nakikinig talaga sila sa tambalan. Totoo ba? Oo, sabi ni Nash, yan ang pinapakinggan ng driver ko palagi. Thank you sa mga maman chuper na nakatutok sa amin dahil po Ayan. sa inyo. Ang inyong mga amo Oo. ay nakakapakinig ng Love Radio. Kaya love natin yung mga chuper. Sila yung taga-control ng radyo eh. Ayan, isa pa sa na-meet ko doon na kagabi si BJ Tolitz. Uy! Oo, na yung batang Oo, correct. dati. Ano na siya? Binata na, di ba? Oo, may anak na. Oh my gosh. Kasi- ang tanda na talaga natin. Kasi nung May hino-host anak na siya? Nung hino-host ko pa siya dati, talagang maliit na bata. Diba? Sabi ko, Kuya J. Tapos ngayon may anak na siya. Oo. So nakakatuwa lang na syempre makita natin yung mga pinapanood natin sa TV. Correct. Di ba yun sila Mika de la Cruz, sila Mga Nash, bata, mga yun sa bata. ano eh. Going bulilit, di ba? Kaya nga BJ Tolitz yung mga namimit. Kaya nga.
Tapos ngayon, mga may sarili-sarili ng mga pamilya. Oo. Nakakaloka talagang isang bongacious na indikasyon na tayo pong mga Gen X Ayan. ay tumatanda na talaga. Sabi nga ng asawa ko dati, kapag ka talaga isang araw makita ko si Jillian Ward na medyo sexy-sexy na yung kasuotan, alam ko na talaga, isa na naman itong confirmation at talagang pagpapatunay na may gout ka na. Tama. So yun, sobrang nakakatuwa yung movie, yung Light of the World. Showing na po yan sa November 5. Ayan, in all cinemas. In all cinemas, tingnan nyo po, panoorin nyo po talaga, mabibless kayo. Kaya hindi ko alam yung first na sinasabi mo nga na cartoon na umiyak ako. Oh, talaga? Oh! Oh my gosh, something to look forward to. Oo. So, Light of the World. And thank you so much dahil pinili nyo rin pong maging ka-partner ang Love Radio Yan. dito sa premiere na Yan. ito ng Light of the World. CBN Asia. CBN Ayan. Asia, thank you so much for the Salamat. trust. Oo. Maraming salamat. Kami po ay patuloy na nagpapasalamat sa lahat ng mga gustong pumartner talaga sa atin Oo. every day. Thank Correct. you so very much. Ayan, and looking forward na marami pa daw silang idadala ng mga Christian films na may value. Kasi yun ang kailangan natin ngayon. Kaya nga. Yung values yung tinutulo ng mga pelikula. At saka, Jeg, sana naman, ma-excite naman po tayo sa mga pelikulang may values. Oo. Kasi minsan na mas pinapanood yung mga pelikulang Ano? basta lang na basta yung may kuyukot lang sa poster. Siguradong pipilahan na. Ayan, So, subukan po natin mga kabisyo. Kasi minsan, siguro yung mga ibang mga tao, parang ang lagi nila naisip, ay corny naman yung pelikulang yan. Oo. Ayoko manood ng mga ganyang klase mga pelikula. Correct. Makakatulog lang ako dyan. Hindi nyo alam sa totoo lang sa pagnood ng mga ganitong klaseng pelikula, baka merong parte ng puso mo at Ayan. brain mo na talagang Biglang- naghahanap ng meaning. Biglang kukurutin, Oo, halimbawa, oo. yung pasaway mong asawa, yayain mo, manood tayo ng Light of the Yan, World. oo. Ano yan? Jesus, ano ba? Oo Basta nga, panood wag ka lang. naman Jesus na yan O malay mo doon sa film na yun, tamaan siya. Diba? Yun Talaga na may nga. kurot kasi. Yun yung dahilan ko. Ay nako, ito po ang solusyon ng pagkabait niya. Ay nako, congratulations. Ayan. And again, showing na po in cinemas on Ayan, November 5. Starting November 5. Starting November 5. In all cinemas. Ayan. Salamat ng marami. Oo. Sabi ng isa nating tambalanisa nagtatanong, Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Alam kong naitanong na ata to dati, pero parang hindi ako masyadong nakikinig. Pero alam kong naitanong na. Okay. Ang gulo. Ang gulo. At sa mga pinipili ko talagang mga tanong, yung Yung mga mga kasing gulo ng utak ko. Anyway, ito na naman po yung eksena nga. Dapat po ba na magkaroon ako ng sariling boss bilang isang empleyado o ako ang boss bilang may-ari ng negosyo ko? Yan. Yan na. Alam mo, parehas talaga yung merong pros and cons. Oo, totoo. Wala pong perpektong trabaho, wala pong perpektong career, wala pong ganun. Kung Tama. naghahanap ka ng perpektong boss, wala Correct. nun. Perpektong empleyado, wala nun. At hindi din porket may pera ka, pwede ka maging boss kasi meron totoo. talaga kapitalista lang. Pero yung pag-manage ng negosyo, it's a different story. Correct, totoo. Alam mo, na-realize ko din yan na yung okay lang kung sa tingin mo ang strength mo is the money, Oo. tapos mag-i-invest ka lang, walang masama dun. Paraan Oo. yung para kumita. Correct. Diba? So, hahanapin mo kung saan ba yung strength ko. Yan. O ikaw ba yung tipong konting lugi lang, iiyak, tapos Ayan. maglulupasay, Oo. tapos magsusumbong sa nanay, Correct. or, diba? O di naman kaya alam mo nga, ang pasensya mo apakaiksi. Paano pa baga nagkaroon ka ng sariling empleyado? Tama. Baka naman konting pagkakamali niyan manigaw ka, Oo. diba? So medyo i-assess mo din yung sarili mo. Alin ba yung saan ba akong lulugar? Alin ba Ayan. yung forte ko? O kaya mo ba talagang mag-manage ng tao? Kasi pag nag-manage ka ng tao, bilang isang manager, Ay, nako. Nicole Yala, paki-explain. Ay nako, wala na Paano po maging manager? kaya wala na po akong kailangang i-explain kundi one word, nakakabaliw. Hindi nakakabaliw O, siya. kasi parang sandwich, ikaw yung naiipit You have to please doon sa baba. Yan. You have to please yung mga Nasa nasa taas din. O, ganun. O, pag galit sa'yo sa baba, galit din sa'yo sa taas. Di ba? Oo. One word, nakakabaliw.
Eh di wow, ganon. So, pero ako, kahit naman halimbawa, hindi ka manager ng isang negosyo, isang kumpanya, kung ikaw mismo yung may-ari ng isang negosyo, nakakabaliw din yan. Correct, eh. Parehas. Napagdaanan na po namin pareho yan. Napagdadaanan po namin parehas yan. Kamusta tayo ngayon? Ay, eto, di baliw. Yung mga negosyo natin, kamusta? Ay, di wali. Wala na? Di, ngangay. Minsan alam mo, Jegs, may mga ibang mga tao, pag halimbawa, wala lang, gusto lang nila mag-opinyon. Lagi ko to naririnig sa aming mag-asawa, sinasabi, bakit hindi kaya kayo magnegosyo? Alam mo, sobrang daling sabihin yan. Totoo. Diba? Sobrang daling sabihin eh. Sabi nga ni Diego dati pa, hindi porke meron kang pera, basic, makakapagnegosyo ka. Pwede. Pero yung kung paano mo i-handle, gusto mo ba yung negosyo? Yes. Gusto mo, maganda lang siya yan tingnan sa mata na may negosyo. At saka pero pakinggan, di ba? Yung trabaho dyan sa likod, hindi mo alam, umiiyak na yung mga boss, yung may-ari ng mga negosyo. may-ari. At saka ang kanilang trabaho ay 24/7. Kumpara sa, kunyari, empleyado na tapos na din yung trabaho nila ng 8 or 9 hours a day. Diba? So, ikaw, kaya nga hindi para kami yung mag-decide para sa'yo kasi hindi namin alam kung ano bang klaseng ugali meron ka. Mas gusto mo ba may ibang mas malaking namomblema or gusto mo ikaw yung namomblema? Alam mo, ito talaga yung mga pagkakataon, Diego, na iniisip ko talaga na sana pinanganak na lang talaga tayong anak ng prinsipe, hari at duke. Wala na kami negosyong ginagawa namin. Dumidikit kami sa mga may malalaking negosyo. Ayan. Kagaya nun, si Boss Leo. Oy! Dumikit kayo doon, di ba? Oo. Pinakain kayo. Eto na, kwento ko ha. Hinanap ka nga hinanap ka ni no asawa ko. Sabi niya, ba't hindi mo tinig si Diego? Wala siya dito. Sabi ko, hello, nagtatrabaho. Sabi ko, sa Mega Mall. Merong premiere. Nakakatawa kasi, syempre, nanalo kami ng award. So, syempre, lambing nung mga kasama ko, sabi nila, kain naman na kakain daw kami. Sabi nung PA natin, never pa daw siya nakarating ng Parkal. So sabi ko, sige, tara, punta tayo doon. Kasi lagi naman ako na nandun. Ganyan. So pumunta kami doon. So nung siguro alam mo, yung parang sanay na sanay sila sa tipid na budget. Kahit na sa ibang restaurant kami, ang in-order pa rin nila chicken tsaka pasta. Alam mo yung sanay na sanay dito na pagka, alam mo, may kainan, parang ang orderin, basic, manok tsaka pansit. Kasi may budget lang po kasi kami. Kasi yun yung budget. Buti na lang dumating si Leo. Gusto nilang tas tinanong pa, drinks po, sabi nung sabi ko, hindi, water kami lahat. Water po kami lahat. Bali meals. Kasi alam nyo, wag kayong kung kayo po ay hindi tagabayad at hindi niya sinabing okay lang, di ba? Huwag kayong mag-o-order ng drinks. Tama. Kasi akala nyo lang parang ang simple lang nung in-order mong mango shake. Ang mango shake mo 120. Kulang na lang sisig na yan, di ba? Yan, kita nyo? Yung mga ugali ng mga yung mga hustler. Ganda ng mga tip, di ba? Hindi totoo talaga yan. Ay, naku, sobrang galing. Totoo kasi. Kita ko sa mukha mo. Alam nyo ba? Alam nyo ba? Diba? Konti na lang, sisig na yan. Diba? So, huwag kayo mag-order. Ganyan. Dumating yung Leo of LB Lending Corporation na very patok yung kanyang business. Meron kasi siyang mga ibang mga may na-explain siya yung mga pangkabuhayan loan para sa mga gustong magnegosyo. Ayan, speaking of negosyo, ayan, so LB Lending. Dumating! Oy! Nako. It's my treat! Order what you want. Ayan. Hindi ba? Cancel chicken! Wala bang ganon? Wala. Pero, ang Konyo Bicolano, order Angus Rib Eye Steak. Kasi nung wala pa yung manlilibre, ang in-order namin, Angus din naman pero bistek lang. Sabi ko, hanggang Angus bistek tayo. Sabi ko. Yung hindi good for sharing, yung mas mura, yung solo, yung may kasama ng kanin.
toppings. Oo, may ganon, di ba? Uy, thank you ha, Boss Ayan. Leo. Boss Bata mo Leo, kami. Salamat bata mo kami. sa pagpapakain mo sa aking team. Ha. Ayan. Congratulatory ano niya yun eh. Pa-dinner. Oo. Kasi Best FM station. Salamat! Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!